Ilalagay ko dito yung mga bagay, yung mga description. Ayan. Tapos papapirmahan ko sa kanila. Sumobra ng isang paleta yung i-deliver eh. Hindi naman pwedeng itapon o ano, kasi hindi yung bad order, kumbaga hindi siya reject. So bale, ang nangyari, sobra ang kanilang paglagay sa trailer. Ayaw tanggapin nung pinag-deliveran ko. Minsan abala rin to guys eh. Kaya ang mangyayari niyan, dadalhin ko ito sa sinabi nila. Isip ko nga sana kumuha ng kahit isa o dalawa. Guys, good morning. And panibagong araw, panibagong umaga. Mayroon akong natira doon sa aking sa trailer ko, overship. Kahapon doon sa delivery ko. Ngayon, ang gagawin ko, kasi in-advise sa akin ng dispatch, ipamimigay nila yun sa sa isang lugar, sa food bank dito sa British Columbia. Gagawa ako ng bill of lading, which is ito yung Turk bill of lading, no? Ilalagay ko dito yung mga bagay, yung mga description. Ayan. Tapos papapirmahan ko sa kanila. Sumobra ng isang paleta yung i-deliver eh. Hindi naman pwedeng itapon o ano, kasi hindi yung bad order, kumbaga hindi siya reject. So bale, ang nangyari, sobra ang kanilang paglagay sa trailer. Ayaw tanggapin nung pinag-deliveran ko. Minsan abala rin to guys eh. Kaya ang mangyayari niyan, dadalhin ko ito sa sinabi nila. Doon sila ang kukuha. Isip ko nga sana kumuha ng kahit isa o dalawang box eh, pero hindi pwede kasi hindi naman to hindi to reject. Kung reject ito, talagang itatapon nila ito. Kasi reject nga, pero ito lang, parang overship, bad order ka mo na lang. Okay, so ilalagay ko lang dito yung pangalan kung saan yung Magandang klase pa naman ito, na klase ng na karne. Sausage, mahal ito kapag makikita mo sa sa store. Wow. Okay. Kailangan natin sundin yung sinasabi nila para sa ganun walang maging problema. Yes! So nga lang, kapag ganitong may sobra sa trailer, dapat didiretso na ako sa pipikapan ko. Kaso nga lang, sumobra, hindi ko basta-basta ito itatapon o kasi hindi ka rin luludan dun sa susunod na pipikapan mo kung meron ito. Kaya kailangan may dispose mo ito. Good punk. Dami nito guys, 80 cases na sausage. Wow! Eksaktong eksaktong bigyan mo ng kung maubos mo isang box,
isang araw, kung 80 cases yun, 3, 6, dalawa at kalato, 3 buwan. Nalo. But anyway, ayan, nilagay ko na rito. Hindi ko na ipapakita sa inyo guys kasi pinagbabawal na nga ng ano. Ng Turk na ipakita yung mga pangalan ng pinipikapan namin at saka dinideliveran namin. Kasi mahirap na, baka magawan pa kami ng customer. Yun. But anyway, let's roll. Mula na tayo. Alright guys, ayan. Let's roll out. Malapit na ang winter guys. Turn left Ulan. at the traffic light. Ulan at ano na ngayon, windy. Susunod nito, ano na, is mag-i-snow na. Ano na ba yun? October? I mean August? September or October mag-i-snow na yan. Malapit na naman yung kalaban ng mga driver, ang snow. Pero di bale pagka ano kailangan lang natin pagka nagdadrive tayo sa winter, mag-ingat tayo. Maraming nagsasabi kapag winter mahirap daw kasi nga yung mag-chain. Tsaka ka lang naman magkakadena guys kapag yung yung mandatory talaga. Pero kapag hindi naman mandatory, hindi mo naman kailangan magkadena. O kaya kapag mandatory, maluwag naman yung schedule mo, hindi mo kailangan yung sagarin yung driving mo, huminto ka na lang. Kasi yung chain up naman, ano lang naman yan, hindi naman yan the whole week o the whole day ang chain up mag-chain. Ilang ano lang yan, mga ilang oras lang yung chain. Kasi kapag kung delikado talaga ang delikado talaga siya, hindi kayo pa dadaluyin ng pulis. Kumbaga sa hindi kayo papadiretsohin. Medyo naghahamuga. Lari itong ating Saan ko muna yun Later na split para uminit. Palabasin natin muna dito. Siyempre kung gaano tayo kaingat sa summer, ganun din tayo kaingat sa sa winter, siyempre. Kapag hindi kaya, huwag mo nang pilitin. Pagpambukas mo na. Wala naman yung sa pagalingan mag-drive Nasa pag-iingat kasi kapag na-aksidente ka, kapag ka nakadisgrasya ka, hindi mo masasabing magaling ka mag-drive. Walang exemption sa pagdadrive guys. It's either kotse man o truck ang dala mo. Ang taong magaling mag-drive or wise mag-drive, nag-iingat yan. Kasi ayaw niyang maka-aksidente o ma-aksidente siya. Diba? Ganun lang yan.
po. Minsan nabahala lang talaga itong ginagawa kong ito eh. Kailangan ko silang tanungin mamaya kung meron tayong extra payment dito. Tanong natin sa kanila kung may bayad na ito. Para naman hindi maksaya yung hindi makabawi naman ako kahit diesel man lang. Diesel. Pero alam nyo naman guys, dito sa Canada walang libre dito. Abbotsford, yun. Yan tayo. Dito tayo sa Abbotsford, mga 6.5 miles pa. Sa kabila, matindi rin ang traffic. Dito sa Canada guys, alam nyo yung mga yung mga East Indian, sila yung matatalino rito eh. Alam nyo ang ginagawa nila dito sa Canada, diba, sa Pilipinas ang daming mga East Indian nagbubumbay, yung nagma-money laundry, nagpapautang ng pera sa Pilipinas. Dito naman sa Canada, yung mga East Indian dito, ang ginagawa nila, igiban nila ng pera itong Canada. Kumbaga, nagtatrabaho sila rito, tapos yung kita nila pinapadala sa Pilipinas para sa sa more investment doon. Kaya sila, yung mga ibang mga East Indian, yung mga ibang East Indian ang diskarte nila, kahit medyo mababa yung kita o yung katulad ng tracking, pinapatulan nila yung bayad ng load, pinapatulan nila. Kasi ang katwiran nila, kapag kinonvert nila yun sa value ng pera nila, malaking halaga. Kaya yung mga East Indian, wala kang nakikitang bihira kang makakita ng East Indian na lugi Lagi yan sila asinsado. Yung mga business minded lang na mga East Indian. Hindi ko lang lahat, pero ganun ang isipan ng mga yan. Ginagawa nilang igiban ng pera ang Canada, padala lang sa kanilang bansa sa India, para sa ganun i-invest sa isang negosyo. Basta hindi lang sila malugi. Mayroon lang pumatong na konti sa kanilang ginagawa, masaya na sila dun
Kaya marami sa kanila yung ano eh, marami sa kanila yung asinsado. Okay. Dito hindi na masyado yung ulan. Pero alam nyo guys, balang araw, ayoko rin naman yung ano eh, ayoko rin naman yung habang panahon na nagta-tracking yung bang 70 years old, 80 years old ka, kung aabutin ko pa yan. Sana hindi na ako nagda-drive ng truck niyan. Sana naka-retire na, kumbaga mag-ipon ako ngayon para sa pagtanda ko, upang sa ganun eh hindi ako habang panahon nagda-tracking, di ba? Marami kayo na ano sa akin, na papanood sa mga video content ko na mayroon pang 80 years old matanda na babae owner operator hanggang ngayon nagta-tracking pa. Dapat yun, nag-i-enjoy ka na lang sa retirement mo eh. Kaya hanggat maaari mag-ipon, mag-save. Malay natin balang araw ano tayo ng ano, mag-invest tayo, makaipon tayo ng investment o pang business. Kasi itong ganito guys, tracking, makakaipon ka naman dito para sa pagtanda mo eh. Basta hindi ka lang magastos ha. In 1.5 miles, take exit 87 on the right to Clearbrook Road, then take the first right. Okay. Basta ang importante kapag ka nasa tracking ka eh, hanggat magandang kitaan, samantalain mo para pag humina ang kita o di doon ka magpahinga. Kasi yung flow ng kanya negosyo naman, hindi naman yun every time ano, di ba, mataas o magandang kita. Minsan maganda, minsan mababa, yung ganun lang yan. That's part of a business. Okay. At least umulan, nalinisan yung ating ano, windshield. Dito pa traffic. Kung saan kakanan na ako dito. So kaya ako makakabili ng kape, wala na akong kape. Ang mahal pa naman yung kape sa Tim Horton. Isang malit na ganyan, $2. Ay, nako. Take exit 87 on the right to Clearbrook Road, then take the first right. Okay. Dito yata ako magde-deliver. I-deliver natin dito yung nag-iisa. Nag-iisang paleta.
Take the exit to Marshall Road diversion. Okay, Marshall Road. Paano guys, pamasyal kayo ha? Sama ko, joyride ba? Joyride. Joyride tayo dito sa Vancouver o British Columbia. 31,785 Marshall Road on the right. 31,785 Marshall Road. Sa bang entrance niyan, baka mamaya. Ayun, yung mga tracking. Mali yata itong napasok ko, sa kabila yata yung entrance ha. Logistic. Hindi In deliver. 300 feet, arrive at 31,785 Marshall Road on the right. Okay. Andito na tayo guys. Hanapin na lang natin yung kanilang kanilang shipping and receiving. Medyo masikip dito ah. Sa likod ang dito pala. Tracking. Wala ako dito guys, pumasok lang ako doon sa loob ng kanilang Alright guys, binigyan na tayo agad-agad ng door 3 daw. Atras ko lang dyan sa door 3 niya. Atrasan natin yung door 3. Dandaan lang, walang mabilisan sa atras. Mabilisan sa atrasan.
dapat yung dilaw na yan, linyang-linya sa truck at trailer. Para diretso. Okay, now dahan-dahan, malapit na tayo. Okay. Ayan. Tayo muna natin ang truck. Tapos lagay ko yung ano, tapos guys, kain muna tayo. Yeah! Rin ako. Meron tayong noodles dito. Sa pinakuluan ko habang nagdadrive tayo. Kulang ako. Okay. Ayan guys, pagkain natin ngayon. Noodles. Habang nantay natin na ayan, green light ngayon. Mamaya magre-red yan. Samantalahin natin ang pagkain. Tara, kain tayo guys. Noodles na may vegetable, tapos may nihaw na isda. Sinahugang ko. Nakakaabala rin kung ganito eh. Yung isang truck na yan. Right. So wala tayong magagawa. Hindi naman pwedeng itapon eh. Kung ano yung instruction ng dispatch, dapat sundin. Sana mabilisan lang to para matapos na. Ganito lang guys ang trabaho dito sa Canada. Hanga. Hindi mo kailangan ng helper dito pagka long haul truck driver ka. Drive, atras ka sa dideliveran mo. Drive, atras ka sa pipikapan mo. Ganun lang yun. Guys, kain. Mabilisang kain na lang to para matapos agad-agad. Sabaw.
mamaya. Alright guys. Woo. Success pa, success. Well, green na agad oh, bilis. Papi ko lang. Hi. You say something? Oh no, I was doing the video vlog. Oh, okay, camera, okay. camera. Sorry. No worries, no worries. Hirap sa atin dito na umalis. Guys, nawa umalis sila. Abante na natin. Sarado ko na. Kunin ko lang yung papel guys at saka ugasan ko to. Alright guys. Alright guys, ayan, nakuha ko na yung papel na pirmahan din nila. Larga na tayo, punta na tayo sa ating pipikapan. So, tutuloy ko na muna siguro dito ang video vlog natin. Ingat kayo lagi at maraming salamat sa inyong walang sawang panonood sa video vlog nila Kai. Guys, peace up, bye bye. Lakay Pinoy Tracker.